Do you want to be a civil engineer? Do you want to become a civil engineer? Do you want to be a civil engineer? Do you want to be a civil engineer? Do you want to be a civil engineer? You want to become a civil engineer? Would you like to be a civil engineer? Do you want to be a civil engineer? Do you want to be a civil engineer? Do you want to become a civil engineer? Pangarap nyo din ba ang maging isang inhinyero? Kung nakikita nyo ang mga sarili nyo na nakasuot ng mga hard hat, nagbabasa ng mga plano habang nasa taas ng mga matatayog na gusali, ang mga pangarap na iyan ay bibigyan natin ng katuparan kaya't kapit lang mga lodi dahil ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang iba't ibang mga trabaho na pwede nyong pasukin kung kayo ay nakatapos ng kursong inhinyero sibil o civil engineer. Narito ang 6 na espesyalisasyon ng kursong inhinyero sibil. Unahin natin ang construction management. Ang mga inhinyerong sibil na ito ay nangangasiwa ng mga proyekto tulad na lamang ng mga gusali, daan at mga tulay mula sa simula hanggang sa matapos. Trabaho nila na koordinahan o makipag-ugnayan sa lahat ng iba't ibang mga profesional na parte sa naturang proyekto, kabilang na ang mga arkitekto, kontraktor, electrical engineers, tubero, at mga financier o accountants. Pangunahing responsibilidad nila na limitahan na ang mga panganib o risks sa pamamagitan ng pagtuon sa kaligtasan at pagsunod sa mga batas panggusali o ang tinatawag nating National Building Code of the Philippines. Pangalawa ay ang environmental engineer. Sa sobrang bilis ng pag-usbong ng teknolohiya ay napakabilis din ang pagbabago sa ating kapaligiran. Kung kaya't minsan ay naisip din natin kung ang teknolohiya nga ba ay tunay na kaagapay sa pag-asenso o sadyang malaking panganib sa sangkatauhan. At bilang isang inhinyero sibil ay malaki ang responsibilidad na ating ginagampanan sa kapaligiran. Ang pagpapatayo ng mga matatayog na gusali o skyscrapers ay nangangahulugan ng malaking konsumo sa ating mga likas na yaman. Kaya naman isa sa mga specialties ng inhinyero sibil ay nakatuon sa paglikha ng mga proyekto na nagpapanatili o nagpapabuti sa kapaligiran. Maraming mga pagsulong ang nagawa sa pagpapanatili ng tamang level ng paggamit ng ating mga likas na yaman upang matugunan ang mga pangangailangan ng kasalukuyan nang walang pagkompromiso sa kakayahan ng mga hinaharap na henerasyon upang matugunan nila ang kanilang mga pangangailangan o ito yung tinatawag nating sustainability. Kasama na ang paggamit ng mga alternatibong mapagkukunan ng enerhiya na galing sa araw o solar, hangin, tubig o hydropower, mas mainam na insulation upang tipid ang paggamit ng mga enerhiya gaya na lamang ng ating mga air condition, at mga plumbing fixture na gumagamit ng mas kaunting tubig. Ang mga environmental engineer ay pinag-aaralan din ang tamang posisyon ng mga gusali upang samantalahin ang liwanag na nagmumula sa araw, gayon din ang pagkolekta ng solar energy. Malaki din ang papel na ginagampanan ng mga geotechnical engineer. Ang tibay ng lupa at ang kanyang komposisyon o chemical properties kung saan itatayo ang isang proyekto ay ang pangunahing tungkulin ng mga geotechnical engineer. Sila yung nag-aaral kung kaya nga ba ng lupa na hawakan o suportahan ang istruktura na itatayo. Halimbawa na lamang ay kung anong mga pamamaraan ang ginagawa ng mga geotechnical engineer kung malambot ang lupa na pagtatayuan ng istruktura. Malamang sa malamang ay gagamit sila ng mga pilote hanggat maabot ang matigas na parte ng lupa. Pwede rin ang pagtatanggal ng malambot na parte tsaka papalitan ng mas stable na lupa.
Sila din ang nag-aaral kung papaano masolusyonan ang mga erosyon o pagguho ng lupa sa mga bundok o matataas na lugar na pwedeng makapaminsala sa ating mga kabahayan. Tungkulin din nila na pag-aralan ang iba't ibang mga layers ng lupa upang makapagbigay ng impormasyon kung ito nga ba ay naaangkop na pagtatayuan ng mga gusali o kabahayan. Dadako tayo sa structural engineering. Ang mga structural engineer naman ay pinag-aaralan kung ang bahay, gusali o istruktura na itatayo ay kayang suportahan ang kanyang sariling bigat, pati na rin ang timbang ng mga taong gagamit nito. Tungkulin din nilang mapanatiling ligtas ang gusali sa panahon ng mga sakuna gaya na lamang ng lindol at bagyo. Ang mga kombinasyon ng loads na kanilang makakalkula ang siyang magdidikta upang matukoy ang tamang sistema na gagamitin. Tibay ng mga materyales, ang mga dimensyon ng poste, slab at iba't iba pang mga elemento ng istruktura. Ano naman ang transportation engineering? Ang transportation engineer naman ang nag-aaral ng mga sistema ng daanan tulad ng mga riles, subway, kalsada at tulay na ginagamit ng mga tao sa kanilang pang-araw-araw na paglalakbay. Prioridad ng mga inhinyerong ito ang pagsasaalang-alang ng kaligtasan at kapasidad upang matugunan ang mga pangangailangan pagdating sa pampublikong transportasyon. At panghuli sa lahat, ang Water Resources Engineering. Ang pagkakaroon ng ligtas at sapat na maiinom na tubig ang pinagtutuunan ng pansin ng mga Water Resources Engineers. Sila ang mga nag-aaral ng iba't ibang mga pamamaraan upang makabuo at mapanatiling maayos ang mga infrastruktura na nagbibigay ng malinis na tubig, gaya na lamang ng pumping stations at mga reservoirs. Bukod niyan ay saklaw ng kanilang espesyalisasyon ang maayos na pagdidispatcha ng mga wastewater, sewage, o yung mga dumi galing sa kabahayan at mga pabrika. Ilan sa mga hamon na kailangang tugunan ng mga water resources engineers ay ang laganap na global warming, mga lumang infrastruktura na kailangang pagtibayin, paglobo ng populasyon na nangangailangan ng mas maraming supply ng malinis na tubig, habang pinaiigting ang mga batas o pamantayan upang makaiwas sa polusyon. Kung kayo'y nalilito pa kung anong kurso ang inyong kukunin, eto pa, bonus! Si Paul Ortega, isang civil engineer, ang taas ng grado nito sa board exam, at nagtratrabaho siya bilang isang logistics manager sa isang sikat na kumpanya dito sa Saudi Arabia. Eto naman si Ma'am Lourdes Ibarra na nagtatrabaho bilang isang maintenance manager. Hawak niya ang lahat ng mga facilities, kabilang na ang mga mechanical equipments. Alam niyo ba na mas malaki ang tsansa niyo na makapasok sa politika at maging isang huwarang pinuno sa gobyerno? Bakit? Sapagkat gamay mo bilang isang inhinyero ang mga infrastruktura na higit na kakailanganin para sa pag-unlad ng iyong nasasakupan. Si Sir Jun Pokies, isang inhinyero, former manager siya ng bigating kumpanya sa Saudi Arabia. Pero bago niyan ay isa lang naman siyang sangguniang bayan at local unit of Malig, Isabela, Philippines. At syempre, sino ang hindi nakakaalala kay FVR? Hindi man siya isang abogado, ngunit isa siyang lisensyadong inhinyero. At ito pa, trivia. Alam niyo ba na isa din siyang top-notcher? Teka, hindi ba malayo na ang kanilang mga trabaho? Kaya nga sabi ko, bonus ang pagiging isang civil engineer dahil napaka-flexible pagdating sa employment, hindi po ba? So hayan ang mga 6 na espesyalisasyon na pwede niyong pasukin kung kayo ay nakatapos bilang isang inhinyero sibil.
Naway may natutunan kayo at napulot na mga ideya sa mga kursong inyong kukunin sa darating na pasukan.